Hi there! It's me, Alma, and welcome back to my channel. So for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng end screens sa mga videos nyo sa YouTube. Ang end screens ay ang mga suggested videos na makikita nyo 5 to 20 seconds bago matapos ang inyong video. So, kung hindi nyo pa alam kung paano maglagay ng end screens, just keep on watching this one. Okay, let's start. Punta po kayo sa inyong Google Chrome. Click nyo po ang plus sign. Click nyo po ang YouTube. I-click nyo po itong tatlong bilog sa itaas. At pumunta kayo sa desktop site. Click nyo po ang icon ng channel nyo. At pumunta kayo sa YouTube Studio Beta. I-click nyo po ang inyong video manager. Channel video. Namili po kayo ng video na lalagyan nyo ng end screen. Halimbawa, itong Majestic Waterfall. So, makikita po natin dito ang end screen. I-click po natin. Add an element. Ang end screen po ay piniplay po siya mga 5 to 20 seconds bago matapos ang inyong video. So, dito sa case na ito, magsisimula siya dito sa 3 minutes and 12 seconds hanggang matapos ang inyong video. So, ito yung starting point niya. Starting time niya. So, add an element. Video or playlist, create. Choose a video or playlist. Halimbawa, ang ilalagay po natin sa end screen natin itong how to add cards. Create element. So, sabi na dito, pwede kang maglagay ng 4 elements na end screen. So, kung i-preview nyo siya, click nyo lang itong preview. So, makikita nyo guys, yan, nag-appear na yung end screen na nilagay natin, itong how to add cards in your YouTube videos na video na ginawa ko. So, kung gusto nyong dagdagan ng end screen to, add lang kayo ng element. Pero dapat nyo i-adjust yung time sa ibaba.
i-move natin itong blue time adjustment niya. Lalagay natin siya dito sa 3 minutes and 20 seconds. Diyan. Add element lang po tayo. Ang pangalawang element or end screen na ilalagay natin is itong how to create YouTube channel. So, create element. Move lang natin siya, guys. Pwede dito sa itaas. Pwede din dito sa ibaba. Ang importante dito is hindi sila magkasamang dalawa. Kasi magmamark siya ng red pag magkasama niyo silang ilalagay. Diyan. So, dyan siya sa ibaba. Move uli natin itong blue na parang line. Blue line. Magdagdag ulit tayo ng element. Pwede tayong magdagdag dito ng subscribe button. Click nyo lang itong subscribe para ma-promote nyo yung channel nyo. So, create. So, yan siya, guys. Move nyo lang. Pwede sa itaas. Pwede din sa baba. So, dyan sa itaas natin siya ilalagay. Para ma-promote yung channel nyo. So, may isa pa tayong element. Maglagay ulit tayo ng video. Choose a video or playlist. So, ang pang-apat nating element itong how to remove Power Director watermark. Create element ulit. So, dito natin sa baba ilalagay. Ayun, kompleto na ang ating apat na element. So, kung gusto niyo, pwede rin naman na isang element lang yung ilagay nyo. Isang end screen lang yung ilagay nyo. Nasa sa inyo na po yun. Kung ilang end screen. Basta limited into 4 lang po ang pwede nyong ilagay na end screen. So, ganyan po magiging itsura. I-preview lang po natin. So, kung mapapansin nyo po, hindi po sabay-sabay yung pag-appear ng end screen. Siyempre, nakadepende po yan sa time kung saan nyo siya nilagay. Dito sa ibaba, yan. Yung 3 minutes and 19 seconds. Yung iba, doon na nag-appear na siya dito 3 minutes and 20 seconds. Yung channel name ko naman, nag-appear siya 3 minutes and 26 seconds. So, depende po siya, guys, kung saang time nyo siya nilagay. Hindi nyo siya pwedeng pagsabayin kasi magiging red siya at hindi siya magpe-play. Ganon. So, ganun lang kadali maglagay ng end screen sa mga videos nyo sa YouTube. So, sana maglagay na rin kayo ng end screen sa mga videos nyo kasi makakatulong ito para ma-direct nyo yung viewers nyo sa mga next na uploads nyo or sa mga latest na uploads nyo. Okay. Save lang po natin. Huwag nyo kalimutang i-save. So, ipapakita ko po sa inyo ngayon kung anong naging itsura ng nilagay nating end screen.
So, ito yung video. So, ito yung video na nilagyan natin ng end screen. Forward lang po natin. Doon sa 3 minutes and 12 seconds. So, kung makikita nyo po, ito na po yung apat na end screens na nilagay natin kanina. Mabibigyan nyo ng choices yung viewers nyo na panoorin yung mga ibang videos na ginawa nyo nang dahil yan sa end screens. Kaya sana gumawa na rin kayo ng sarili nyong end screens. So, that's it for today's video, guys. Like nyo po kung nagustuhan nyo, subscribe po kayo sa channel ko, and hit the bell button para ma-notify kayo kung may bago akong post na video. Yun lamang po. God bless you po!